What's up, friends? What's up, friends? English ito, yung makaing masalisa magsalita. Hindi ka masyadong Naiipang ko kaila. Hindi. Ano ba ibig sabihin ng hindi ako marunong magsalita sa Tagalog? Hindi ako marunong. Sa English. Hindi, yung Tagalog, anong ibig sabihin nun? Nang rin na sabihin ito. Hindi ako marunong hindi ako magsalita. Anong ibig sabihin? Kumusta? Hindi ako marunong. Masyadong marunong magsalita. Ganyan yan. Kala ko ng Mao, so beautiful, oh. So, anong gagawin natin ngayon? Ano na, ma'am? Ito? Hi! Hello! Gagawin natin ngayon na magmimerienda tayo. Pritong itlog. Piritong itlog. Magtinapay. May pandesal tayong leftover, no? Ang patuloy nga, yan, no? Iyan, no? Masarap. Ang takakape. Siksik na. So, siguro, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba yan. Ilan ebon? Ba, 3. I love you. Sa labulang ko lang yan. Sa bulan mo lang. Tapos, painin tayo tubig na mainit para sa kape. Siyang na. Yan ang maganda pagka nasa puder ka ni Mother Dear. Kahit may edad na si Mother, yung aruga niya nandun pa rin. Pag-aaruga niya, pag sinabi kong nagugutom ako, yun, yan, kung ano yung makain dyan, ilalabas na ni Mother. Ito yung kanyang munting tahanan. Maraming damit si Mother. Ito, daming damit, oh. Umalis na si Tek? Muna ang tubig. Binigyan ni... Di ba may Anong ulam mo, asado? Ang dami mo yata ang inuling ulam. Aliyak margumen uli ya, por niya kami. Ote na pero sang binirang ulam kayo. Naman na yun, no? Ingati. Nino? Ito na nila, naitaytang anak mo. Yedlin? Nasado yun, uli ko ako. May itlog ka pa, kukuha na ako 3. Ang dami palang itlog. Natodas na rin yung bibi, no? Nakatingin ka ng bibi, ma? Oo, dininalasin na. Nyama niya. Renzo. Magaling yan magluto yung Renzo. Yan ay pero sa nila. Oo. Adan mo na. Yan ko lang balaan eh. So, namimiss kong mag-vlog dito, guys. Na-busy lang ng konti. Itong advantage ng malaking lote, no? Solar. Tingnan mo, oh. Malaki ng mga mangga ni Mother Dear. Ikot tayo na konti. Pag mula nung... Ma! At yung pa itang ginapig ko? Magmula nung nawala yung mga rabbit ko, tumubo na yung mga damo-damo. Dati hindi lalaki ng ganito ang mga damo-damo na to, dahil yung mga rabbit ko nauubos nila. So doon sila pumupwesto, yung lungga nila dito sa mga putol-putol na halaman na to. Diyan nagbuhok-ukay-ukay sila dyan. Diyan sila pumupwesto. Kung gusto magtinola, guys, ang tataas na mga puno, presko rito pagka tanghali. Ayan. Gusto mo na sili, may sili dito. Di problema ang sili.
Tingnan natin yung likod. Maluwang yung likod. So yun, no, medyo maganda-ganda yung panahon ngayon, hindi umulan. Unlike sa mga nakaraang araw, laging umuulan, hindi tayo makalabas-labas. Pero ngayon medyo bumuti-buti ng panahon, nakalabas-labas na tayo. Yan. So ito yung harapan ni Mother Dear. Manaya kasi na pang sawag kayang na rin. Kalimutan ko lang. Papaya. Yan. Kahit saan ka umiko dito, may papaya. Gusto mong magtinola, guys. Yan, ang dami. Walang problema sa pangsahog. Native na lang ang kulang. So nagtanim sila ng tawag dito. Manaya singawas na yan. Yun yung tanaman na yun eh. Saresa. Yan, saresa. Ewan ko anong tawag sa inyo to, guys. Sa amin saresa. Saresa. Ito'y tatanong ko sa aking farm to, nama. So magpa-farm tayo niyan. Ay, mamulaklaking kai. Mamulaklak na eh. In-sweet tama rin, oh. Oh. Mamulaklak na eh, oh. Oh, makalubog ka rin eh. Nakalubog doon sa lupa, hindi pwede raw. So may bulaklak na, guys, no? Yun, no? Mamumunga na to. Ito yung ating mga bonggabilya. Tatanong din natin ito, no? Malit kami, guys. Ito lang ang laming ginagawang merienda. Yan. Masarap to. Bayabas. Bayabas. Ay, nangangamoy na yung itlog, ah. Yun, no? Yun, no? Yan ang ating merienda. Ikaw lang gagawa ng kape, ma. Masarap kang gumawa ng kape. Ligarita? Hindi, no? Blended. Oo, nag-aaral kanina. Nagluyak siya kanina na. Oo. Problema niya yung 1,000 na binigay ni parang Chris. Di ba kahapon habang nasakyan tayo, Ay, hindi mo mahawakan yung 1K niya? Kaya kalaw na. Natutulog na siya. Paano siya matutulog? Kanina itang pera yun. Hindi, di ba nakahiga na siya sa sakyan tapos nandun yata sa likod ng kamay niya? Paano siya nahiga? Makakanya yan. Tinago niya. Bay kung may magkukunan na ako nilele. Di ba may utang siya sa 500 sa'yo? Ay, yung utang mo kakaeli. Ano? Ha? Wala ka ng kape? Papating ko, bago ko tingko. Yan ang maganda kay Mother din, hindi naubusan ng stock. Ay, baka tirahin yung ano natin, itlog natin. Walang pusa dito? Bantayan ko.
Baka maunahan tayo. May ketchup tayo? Atin. Ayun, no? I wanna miss you anymore. Choco chocolates. Dala ko niya ata ng farm ko chocolate. Hindi na ako malati. Kaya kanya itong malati. Kaya buli ko na yung langman ko. Dati, wala na yung ano, no? Yung coffee na blend 45. Kasi ba yata ito? Ito pa. Kakapempet ang benta, pinayaan mo na may gisa. Ay, takla. Nakagigisan ba ka na? Takal na ako. Ay, karakal na ang pare ko, niya. Ha? May karakalanda. 300 katawa. Mahigit na rin din tang. Bilok mo nun. Nandun may masyal kordaan pintara na meron kayo na masyal. Pumasyal ka kay Dara. Oh, Magtagalog ka. nasabi ko punta kayo sa ano, Kailan? Vietnam. Bakit kwento mo na? Diba? Siyempre. Puta, yun ang problema. Kinukwento mo kaagad. Dapat wag mo muna ikwento. Ngayon. Oh. Hindi ka sasama na. Hindi ako. Malamig hindi ko kayo. Ba, sa Korea yata. Sabi nila, napupunta kayo. Oo, parang ayaw ko na ako. Malamig ako. Hindi ko kaya mangarin na ako gamot ah. Sinama na bengi, may kaya ka. Wala, bingit pag birthday kami nakarangay ako na. Ba, tsaka tuti yan. Ay, makawala ka niya na. Oo, yak ba, ano Ben, kapila na makawan. Mahal Ben, ang 12. Ay, idagay kaya, magyari kay pagkakay karela yan. Patukiga no. Yung dali. Idagay ng babang doon. Bakit? Matakay kami. Takay kami nung tayo. Dubai? Ano? Gusto ko nung ilubya ka rin yung gaya na ganyan Pilipinas. Sabihin nga siya, ano Muna ng Jinky ka rin. Ngayon ko ano yung naman kong si Jinky. Magluto daw siya mga gobro. Maraming nagtatrabaho si Jinky. Magaling si Jinky. Oh, may pinagagawa naman daw bahay ng asawa niya. Sa nanay niya. Nagawa na ang bahay. Ito ang masarap Ginagawa dito. ngayon na. Sobra niya. Baby Victoria. Ba? Kaya ako na pag ano pag-aral no. Di kayo muna ano. Wow. Pagawaya naman. Ay, way, nakabubulag ka sa nakapagding. Magaling sila sa business. Oo, yun may ano naman. Siyempre tayo dahil hindi natin magluto. Ipuntayo ka rin. Wapit. Mga tagpaya. Di na lang kayong Kasi- agents. O, tinanong nila o kinuwento Kasi mo? ting sa Karela ya. O, dyan siya, dinala kayo. Agency, dadala kayo ng agency. Guys, oh. Bahala Yummy. boy, yati boy. Diyan kita na yun. Ilay lato Ba? kaya. Pwede yan mo dyan. Ano sino kuya pala yan mo na yan. Kuya ko lang, kuya pa sino kuya. Pwede na kasi kang yung pari na nga, nagurang na yan ko yun, ng papamilya. Sino kuya naman kaya. Sa pagkapit na yan yun mo. Kawan niya? Guys! Sobrang yummy. Ang
Sarap guys. Yaman oh. Yaman. Namin yung keso. Okay. Ano ba napunta ni Darang Esther kay ba? Kasanda. Malindi. Oo, sige. Nag-vlog ka takan. Ganun to. Message kay pa. Hmm. Kaya ba tam yan? Ano ka ba? Ano naman? Ang sarap na. Ganito lang guys. Luto lang. Ano lang yung ano namin. Mababaw lang yung aming kaligayahan dito. Okay, pag magkaka. May ganyan kami, masaya na kami. Kasi tinalaki kami ni Madia, talagang pahirapan. Unang-una, walang trabaho si Mother dear. Si tatay sa ano lang, sa bukid na ma. Apat na buwan bago nga pag Mm. ano. Walang sweldo buwan-buwan, walang pera. Paano tayo nakaraos, no? Panginoon ng bahala. No. Yung napalaki sa namin kayo. Ganda ka sa anak mo siguro. Diyan- Nakaraos tayo, no? Diyan kalulu ka, labas mo lang. Ha? Hindi sumakit yung ulo mo. Pero ali naman. Pero masipag isatang mo itong alam lang. Ibili man, sayo, ayan po. Ayun din. May So guys, hotdog. Miss ko rin. Ang sarap ng itlog, tsaka ano, ketchup. Miss ko rin kay. Tunay ka ipang ko. Muna ka nang nilang bay. Ano? Kaya talpad na nang niya naman ya. Nadatang niya kung tatambing niya, datang nang hindi niya. Nino, pinakata na yan. Ay, sige ano. Ninong Tatang itabang. mo, mangili na yung Dutong. bay si sana may patamba nitong Ah! dero. Kwento mo nung ano natin. Nung maliit kami. Sinasama kami ni Father. Makasahod ko. Ang kwenta. 50, magkano yung sa'yo? Sa'yo lahat yata eh. Ha? May komisyon kang 30. O malaki yung komisyon mo. Ay, wag. Ay, 20. 20 lang yung akin. Babaunin ko pa ata yun. Ay, hindi. Bibigyan pa kita. Bibili na kayo ng ano sa anong binibili nyo. Ano? Pati si Jay. Ano? Bawas. Sige. Napay. Hindi pa ako sa Jollibee nun, no? Ay, naliya pa. Yes, po. Kaya nala naman pera kayo nito. Ha? Walang lepa yan. Yung atin ng makagawa. Ano naman? Bukid pa yan? Eh! Isa naman. Kanya man? Mhm. No? Guys, sarap oh. Pangalawang ano ko na to. Pangalawang pandesal. Pupunta si Dagay doon. Ano? Hindi nagkaanak si Dagay, no? Ang labalo. Lahat na yung magpapagal niya sila. Ang sarap. Dinky yung pumasok tayo. Ito nga ano. Marami. Ano plano kami tatang ng tama makain. Yan ay magbalik. Nagbakyan ko ito, tayo mo takan, pwede na kanya-kanya yaman. Pero kuliya po kaya. Kaya naging din na. Ako ayaw ko yung kwento. Ako din, yung din na ako, natula na ako. Nabengin mo, oh. Dindam ko na naman tangking ka. Marot. Kapanong niya ako, nagkaya ka pa naman. Ay, Malamig na. makapangan masali sa vending ko. Kuha na ka pa naman, marunong. Ay,
Madalami yan ang pagkakas. Dakalami nga pa nga. Rito sa paga ka madalit ha. Ginapsundala na yan ang obran ng tawa na namin. Babae. Catering, mas ganda yung catering. Karala ito, itang building ito. Akala ya. Nagalulog tapon mo naman ha. Nagagibenta na. Natin ha. Kahit bisang mag-cater. Ilang mag-cater mo muna na Yang yang migkay din, minyag ila. Nawaraking kay. Okay. Ano naman ito? Kanya man. Ito yung takap mo yun. Kikita rin traffic ka kanting na. Ano? Tamblag ng apple. Ay, ito yung kain mo din. Ay, wagi pa lang lagi. Okay. Okay na pa yung vlog takin na. A few inches later. Ba? Sino to? Si Red Red! Ang guwapo! Say hi! Hi! Ma? Pusa? Daga yata eh! Hali daga? No. Poki! Tara! Punta nga, play kayo. Play ko ang ati. Nino man to arela? Ay, bapa niya pala yun eh. Bapa may kanya ni Dan. Tara mo yun mo. Na. O mahulog ka. Dito ka na. Oo. Ulog ka, ulog. Beli ko cake. Cake ka, tato cake. Beli ko. Beli ko. Okay? Ikaw gusto mo cake? Ayaw niya. Beli. Say hi, Red. Iba, boboxing niya, oh. Boboxing niya. Huh? Ah, Oo po, ang po Joseph. Yan pa. na? Kaya pa? Oh, Yan. nano? Wait mo. Alin ka pa ako. Hello, kanilo. Hello. Buka Joseph. Yan niya, bigay ito kami din eh. Buka Joseph na. Ay, Niki ka. Ali, kita kayo. Kita, amoy pa. Yan. Uy! Kaya yung na-clover yun. Buka. Ay tayo, mga clover. Wala malisangan eh. Open na. Wala akong pinumuran nyo rin. Nakalisangan. Bakot ka. Huwag na. Itang icing na itang kibabo. Agisan mo. Wala matin yung ngungu yan. Pink. Yan. Kalaing cake. Mama, halin. Kaya mo itang chocolate na black forest. Wow. Diyan ko naman yung pabuli. Wala mo mo yung one. Ha? Dalaw ka! Abel na kang mawa kanyan. Upload na kanyan. Inang. Dalaw ka ang inang. Maliko yan eh. Maliko yan. Apa? Uli ko yun yan. Chipi may friend. Chipi. Tumang kami. Ano pera ng pearl? Pumupunta ka sa mall? Saka lang kambing ka. Ipsana. Nantok lang kami. Pearl. Mama.
Malisangan? Na, ang init. Yang gusto na akong kito. Ang dami pa. Ganito lang ako bibigyan. Say hi. Oo. Talarak. Pagigilan din. Anong kaya mo to? Palengke mall ata, palengke mall. Yan sa Upstar din, magkandakaran, walang din. Pangilikan din, pang-diklik din, pangis. Kaya habang yung niyad din yun, kasi pinigil na yun, nakubura na. Ano mag-swimming na tayo? Init na. Malisangan na. Din, bisa Na? I just realized there's no fucking way she could have been over there. One bench here, one bench here. Matapon na! Ano na yan mo, bre? Ato iba. You know the situation. One right here. I think they might have noticed it. Mama ka na kanin mo pala niya. Uy. Uli nakatala. Nga. Lapisak? Bilakan niya ba? Sa pusak na, may otra. Yan nga, start. Ano, bre? Albenco? Wala, pwede pagod pa ako. A few moments later. Hi. Hello. Kain na mo. Say hi. Hoy! Nano? Georgia! Ano naman dirty? Ayun na po rin bibidyo nila. Ayun po rin eh. Oo. Say hi then. Piritong manok? Ano yung sikaso? Piritong manok? Ano yung sikaso? Ay, hindi nuggets. Kung piritong manok. Sitaw mo mo rin ang puti. May pasawa yata ng takmalati yung pinarita kami yung gulay. Lat naman! Oh, babay ka ba? Babay. Babay ka ba ng video? Nandar lang mo red? Ha? Ala, yung puto. Kasama ko na yung puto. Bye-bye. Kaliya, puto yan mo. Puto yan mo. Puto. Bye-bye. Alam mo, kung ano matangyan mo.